Sabi sa ating salmo, ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno at magandang umaga sa inyong lahat. Siguro sa ngayon lumipas na yung bagyo. Mga kapatid, naalala ko nung minsan nakinig ako sa programa ni Papa Jack Siguro yung iba sa inyo familiar doon. Merong problema yung caller sa kanyang program at yung problema niya ay pinapagalitan siya lagi ng kanyang magulang dahil nagsiserve siya sa simbahan at lagi siyang late umuuwi, hindi makatulong in other words. Pero yung problema niya talaga ay iniisip niya kung may saysay pa ba ang paglilingkod sa simbahan. Kung nagiging paraan naman yon na nagagalit sa kanya yung kanyang nanay dahil hindi naiintindihan yung kanyang paglilingkod. Mga kapatid, sa mga ganitong pagkakataon at sa iba pang mga pagkakataon, may mga bagay na ginagawa natin na gustong gusto natin pero minsan napapaisip tayo kung may saysay -say pa ba, kung mahalaga ba talaga, kung dapat pa nating ipagpatuloy. Pero sabi nga sa ating salmo, ang nagtanim na may luha ay aaning natutuwa. Ibig sabihin, yung mga pagtitiis natin para sa Diyos at para sa kapwa ay hinding-hindi masasayang. Yung mga paghihirap, at pagtitiis natin, alang-alang sa ating paglilingkod sa Diyos at sa kapwa ay kailanman hindi masasayang. Ngayon mga kapatid, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Apostol Santiago. Si Apostol Santiago ay isa sa labing dalawa. At narinig natin sa Ebanghelyo kung paanong yung nanay niya ay lumapit para sa kanyang mga anak. Yun nga si Santiago at si Juan. Ano ba yung matututuhan natin sa buhay ni San Santiago? Unang-una, matututuhan natin sa buhay ni San Santiago na ang kadakilaan ay wala naman sa posisyon. Wala sa katayuan sa buhay, ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod sa ating kapwa. Sa ating ebanghelyo narinig natin lumapit yung nanay ni Santiago at ni Juan at hinihiling nga sana sabi nga kay Jesus, sana yung anak ko pagdating ng araw pagdating ng kaharian mo diyan maupo sa yung kanan at sa kaliwa. Pero anong naging reaksyon ng mga apostol? Nagalit sila hindi dahil nagtanong yung nanay hindi dahil hinihiling nila na sila'y mapunta sa kanan at kaliwa ng ating Panginoon, pero nagalit sila dahil tinanong nila yon sa record ng ibang mga apostol. Ibig sabihin, tinanong nila yon in secret, hindi nila nalalaman. Nagalit sila dahil naunahan sila. Dahil kung may pagkakataon, malamang ganun din yung gagawin nila. Pero ano yung naging sagot ng ating Panginoon? Babatahin nyo ba ang paghihirap na babatahin ko? Sinabi nung dalawa, opo. Pero ano pang sinabi ng ating Panginoon? Diba sinabi ng ating Panginoon, alam ninyo na ang mga pinuno ng hintil ay nagahari sa kanila at dinadakila ang siyang nasusunod. Ibig sabihin, ang sinasabi dito ng ating Panginoon, usually sa ating mga tao, ang dinadakila, ang pinaparangalan ay yung mga taong nasa mataas na posisyon. Kasi we have to understand na yung konteksto ng ating pagbasa ngayon, ang iniisip kasi nilang paghahari dito ng Diyos ay yung Mesiyas na magpapalaya sa kanila mula sa kamay ng imperyo na Romano. Ibig sabihin, ang nasa isip nilang paghahari ng Diyos ay yung talagang hari na maraming kawal, maraming tagasunod at dinadakila ng mga tao. At this point, hindi pa nila naiintindihan na ang paghahari na sinasabi ng ating Panginoon ay ang kanyang pagkamatay at pag-aalay ng buhay sa krus. Kaya nga iniisip nila, kapag ka yung Diyos, parang ang saya siguro pag naghari, pag nag siguro si Kristo sa panahon na yun, iniisip nila, pa para ang saya siguro maging nasa kaliwa o kanan niya. Kasi hindi pa nila naintindihan kung anong klaseng pag yung sinasabi ng ating Panginoon. Pero later on, much later on, naintindihan na nila siyempre. Kaya nga naging bunga, basically speaking, kung ano ang naranasan ng ating Panginoon na paghihirap at kamatayan, yun din ang naranasan ni San Santiago. Kaya nga sa lahat ng mga apostol, siya yung kauna-unahang na martir. Siya yung kauna-unahang pinatay sa kamay ni Herodes Agripa. Kaya napatunayan ng buhay ni San Santiago na ang kadakilaan ay hindi naman talaga sa kapangyarihan. Ang kadakilaan ay wala sa kung ano yung katayuan natin sa buhay. Dahil ang tunay na kadakilaan ay nasa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. At ito yung sinasabi ng ating Panginoon. Yung kanyang buhay at kamatayan, yung kanyang pagliligtas sa atin, ay yung kanyang kadakilaan. At nangyari ito dahil sa kanyang paglilingkod sa atin. At ito din yung paanyaya sa atin ng ating ebanghelyo. Ang kadakilaan ay nasa paglilingkod sa ating kapwa. At ang isa pang matututuhan natin sa buhay ni San Santiago ay walang iba kundi ang katotohanan na ang isang alagad ay mabubuhay katulad ng kanyang katulad ng kanyang Panginoon. Ang isang alagad ay mabubuhay at dapat mabuhay katulad ng kanyang Panginoon. Ibig sabihin, lahat ng nararanasan ng ating Panginoon, kung tayo ay kanyang alagad, mararanasan din natin. At ito yung pinapakita ng buhay ni San Santiago naghihirap ang ating Panginoon, naghihirap din siya. Namatay ang ating Panginoon dahil sa paglilingkod, namatay din dahil sa paglilingkod si San Santiago. Kaya sa pagpapatuloy ng ating buhay, mga kapatid, nawa maging halimbawa ng ating buhay ang naging buhay ni San Santiago at ang kanyang naging buhay ay buhay ng paglilingkod ang kanyang naging buhay ay buhay ng pagsunod sa ating Panginoong Heso Kristo. Ang kanyang buhay ay hindi na natili sa pagperpersu sa paghahangad ng kapangyarihan. Ang kanyang buhay ay nagugol niya sa paglilingkod sa Diyos at sa kapwa. At nawa, ganun din yung maging inspirasyon niya sa atin. Nang sa gayon, katulad ni San Santiago, tayo din ay mapalapit sa ating Panginoong Heso Kristo. Amen. Magsitayo na po ang lahat.